Mabisang kumain pala itong ano mga idol, tuway. Try mga idol. Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Fishing ulit tayo dito sa ano. Kailang medyo malabo yung ano, ilog. Yan, kumusta po kayong lahat mga idol? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Mga laro natin. Kung anong magandang kulay para sa malabong tubig. Kasi yung orange parang nababagay lang sa ano. Yun ko itong green. Kung obra ba to? Ito na lang siguro mga idol yung gamitin natin. Walang umi-strike. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag may huli na tayo. Idol, bali lumipat po tayo dito ng ano, spot. Dito po tayo sa pinangawilan namin dati ng kapatid ko. Bali dito po sa spot na to, hindi po dito obra yung ano, lure tsaka softbait. Kasi binababad lang po namin yung ano, kawil. Ganyan no. Bali nakaisa na po ako mga idol. Isdang palo pa rin ha. Malaki mga idol oh. Bigla ang lipat kasi dito. Tsaka hindi ako nakahanap ng ano, hipon. Bali ito na lang yung ginawa kong pansamantalang ano, pain. Tuway. So yun mga idol, sana makadali pa tayo. Bali malabo din dito yung ano, tubig. Sana makadagdag pa tayo mga idol para may pang ulam tayo mamayang tanghali. Medyo malaki kasi yung ano, low tide. Yung mga idol, abang-abang lang po mga idol. Bali yung shoutout mga idol, lagay ko na lang sa screen. Kasi shoutout natin yung mga bagong nag-comment. Wala na palang pain mga idol oh. Mabisang kumain pala itong ano mga idol, tuway.
Strike mga idol. Ha? Sa gilid. Sagdi na kaya dinala ako nubuso na paon. Tira man na lighton. Matulula ka kawila. Teren. Huli na naman mga idol oh. Nakakatatlo na tayo mga idol. Huli mga idol. Huli na naman mga idol. Ang laki. Kaapat na piraso na tayo mga idol. Masyadong maliit mga idol. Release natin. Pinap po tayo mga idol. Nakalibre na tayo ng ano pang ulam. Yan o. Mga idol o. Ang ulam na. Libre na ang pangulam mga idol. Ay sana kung hipon yung kumain natin, sigurado naka-jackpot tayo.
Bawi na lang tayo sunod. Try natin yung hipon. Naka-jackpot kasi kami dito dati, mga idol. Hipon yung pamain namin.